Good morning mga tropa. Yan, kumusta kayong lahat mga tropa? At grabe, kagigising lang natin at sobrang lamig kagabi dahil umulan kagabi mga tropa. Ayun, umulan. So kahapon naghakot tayo ng Aragao, 'di ba? Nagsabi ako na sana umulan. Ayun, umulan nga mga tropa. Hindi naman ganoon kalakas yung ulan, pero sapat na para madiligan yung mga tanim natin. So hindi tayo magdidilig ngayon mga tropa kasi yun nga, umulan. Maghapon siguro na hindi tayo magdidilig. Yan. Pero ngayong umaga, so time check tayo is alas 7 ng umaga. Pupunta tayo ngayon sa may tabing dagat para bumili ng isda mga tropa, no? So bibili tayo ng isda dahil wala tayong ulam ngayon. Tapos yung iba kasi pang sasahog na rin natin sa gulay. Ayun, sarap ng gulay. Sitaw, talbos ng sitaw, bulaklak ng malunggay. Tapos minsan nilalagyan ko ng kamote. Ayun, kamote na yung laman, hindi yung talbos. Right, so yun mga tropa. So pupunta muna tayo sa may tabing dagat para bibili ng isda. Alright, so let's go para may pasyal ko rin kayo doon mga tropa. Alright. Alright mga tropa. So dito na tayo sa may tabing dagat. So pakita ko sa inyo yung karagatan dito sa amin. So, mga tropa, so yung nakikita nyong isla dun mga tropa, kung tawagin yan sa amin kangaluyan. Alright mga tropa, so dito na tayo sa may tabing dagat. So dito pala tayo mag-aantay ng isda. Diyan kasi babagsak yung mga nahuli nila. So diyan tayo bibili mamaya mga tropa. Pero papasyal muna tayo dun sa may tabing dagat dun, no? At mag-aabang tayo ng darating, yung mga galing nagsangat ng pasabing, nagsangat o yung ano tawag dun, yung nag-harvest ng baklad. Kasi mamaya pa siguro darating naman yung mga tropa. So bibili lang naman tayo ng kunti lang, mga 1 kilo ganyan lang, para may pang ulam lang sa kapang sahog sa gulay. Pero bibili rin tayo ng pangsigang. Kahit na mainit, masarap pa rin yung sinabawan ng bakit kaya? Kahit siguro kayo, kahit na mainit, masarap pa rin yung may sabaw, no? Alright, so dito tayo mag-abang mga tropa, tabing dagat. So kalmado yung dagat ngayon. Pero kagabi napakalakas ng hangin. Good morning po. Kagabi malakas yung hangin, tapos malakas din yung ulan mga tropa.
Maganda yung karagatan ngayon mga tropa. So baka sakaling maganda rin yung huli ng mga nag-harvest ng baklad nila. Ayan, puro baklad lahat yan. Baklad yun. Tapos yung mga yan mga tropa, yung maliliit dyan, yan yung mga pinag-aalagan nila ng lapu-lapu. Tapos din yung isla ng Kangaluyan mga tropa. Sa likod nyan, dun yung mga malalaking baklad. Dun yung mas maraming nahuhuli. Malinaw yung karagatan ngayon, kaya sigurado maganda yung huli nila. Right, so abang-abang lang tayo dito mga tropa. Yan din yung mga tropa, oh. Gamit nilang sasakyan dito sa amin. Kung tawagan namin dito, ibalsa. Gawayan sa kawayan mga tropa na pinagdikit-dikit. Ano? Balsa. So grabe. Buti na lang kaya nyo mga tropa, ay malakas yung ulan kagabi, kaya ito medyo makakapagpahinga tayo. Hindi tayo magdidilig ngayon maghapon. Pero mamaya dadalawin din natin yung mga tanim natin, kasi baka mamaya yung mga tanim nating sitaw is naagos na, kasi medyo malakas din ng ulan kagabi. Matagal din. Hindi naman siya totally na malakas, pero matagal din. So yan, may dumating mga tropa. Sasilipin natin yung huli nila. Oh, grabe, sagsag talaga eh. Ano bro? Ang dami nilang huli. Ito lang makuha. Pagpagparto na. Yun. Madami din. Marami rin yun bilangan. Yun mga tropa. So galing sila ng baklad nila. Nag-harvest ng baklad. So ganito yung motor dito sa amin. Hilahin natin ito kasi umaagos. Yan. Okay, so aabangan natin si mga tropa, yung tropa natin si Bulo, si tropang Bulo. Ayun. So siya yung pagbibilhan natin ng isda. Alright, so mamaya abang-abang lang tayo mga tropa. Stay tuned lang kayo dyan. Yun mga tropa, so may dumating na yung kapatid ni tropang Bulo. So dumating na yung isang nag-harvest ng baklad. So titignan natin kung marami siyang huli. Kasi pag marami siyang huli mga tropa, hindi na rin tayo bibili. Hindi na natin naantayin si tropang Bulo. Baka sakaling may magandang isda na na-harvest yun. So antayin natin. Ayan siya, nagtataas pa siya ng bangka niya. Yung mga bangka kasi mga tropa, nilalagay nila dyan sa mga ganyan, mga parang nakalutang na drum, para hindi mahampas-hampas ng alon papunta dito sa may dalampasigan, para hindi masira yung kasko, yung pinakailalim ng bangka. Kaya ganyan ang ginagawa nila, na kahit naman na mag low tide, yung talagang as in walang tubig dito sa Pampang, hindi masisira kasi nakapatong siya sa drum. Yung drum yung sasadsad. So ganun yung mangyayari mga tropa. Kaya
gumawa sila ng ganyan patungan ng bangka. Ay, yung mga ibang mangingisda ayun pupunta na, maglalambat na sila mga tropa. So ito yung pangunahing kinabubuhay ng tao dito sa may tabing dagat mga tropa, yung paghaharvest ng baklad, paglalambat, pag-aalaga ng mga lapu-lapo. Tapos dun sa banda ron mga tahungan. Yan. Yan mga tropa na. Antayin natin yung huli nila, titignan natin kung marami silang huli. Para dyan na lang tayo bibili, para makauwi na rin agad tayo kasi pupunta pa kami ng bayan ni Mrs. Matropa. Bali maghahakot kami ngayon ng paninda, tapos mamaya na siguro, mamayang hapon na doon na natin na titignan yung mga tanim natin. Ano bro? Ha? Pasit. Kapas. Glakaw ka nga sa ligod, ampay. Glakaw ka nga sa ligodan. Ha? Glakaw ka, ampay. Wala sakpay. Ay wala ampay. Wala sakpay. Ay. So hindi pa siya magbibinta agad mga tropa, so antayin pa niya yung ibang kasama. Titignan natin yung huli nila. Uy, wow. Marami-rami ito mga tropa. Dami ayun sulit na sulit. Nagulpin bro Nagulpin. Dami. Kabase. Gusto to, sikatakon ngayon. So, punta na tayo dun mga tropa na. Sundan na natin sila. Hindi ka basi. Hindi ka basi. Ang kabasi ko makala mo, tignan dari kwarto. Yung plus. Ikaw mamundo sa tata. Titignan natin yung huli nila mga tropa. Dami kabasi dami Gumatang ko man kabasi bro. Kabasi. Yung kabasi mga tropa. Kabasi. Dami Ang dami nilang huli. Laki ng pusit Malaki ng pusit mga tropa. Nagbayad ni Gisonan. Makmak. Ay, si Makmak? Wala. Nagbayad ko, nagbayad na. Dilakol ti pusit ng pusit pa. Makmak. Ay, wala ka na ni Giso. Kaiber. Dilakol Gadag pa. Puro tas, di ba, nakita ko hindi po. Dinapay bro. Tandapay di kami. Grabe. Ang lalaki ng pusit. Ay, nagado, nag-burpee. Malaman mo mga pusit 300 plus. Grabe. May 1 kilo din dyan. Kakalangkutan na. Ay, patog mo, mabalinan. Uli sa pimbutan na gro nakadarap. Oo, madara. Biyahe na. Hindi pa yung mais na. Ito may sigin Isang lenap na. Kabasi. Ha? So yun mga tropa, mamimili tayo ng isda. Yung lalaki ng mga pusit.
Grabe. Dala ko ng pusit na nahuli nila. So bibili rin tayo ng isda. Yung kabasi, pang prito, masarap yun. At matinik, masarap yun. Kita. Tapay. At bibili rin tayo ng mga pangsigang. Sakto na to, bro. Tayo ito. Ito manong. Ay. Yun. So, bubuhos na. Tama dito ah. Kariway. Abot na gold pa tayo. Abot pa tayo na. Ito manong. Mga tropa. Ito Yun. Igat. Kabasi. Kaya rin tayo ng kabasi. Ayun. Salamat tayo. Pabasi. Kanya-kanya. Naganaw na? Hito. Naraman tayo ka. Iyan ko pa naman yung presidente. Ha? Para mamili. Kuna. Na medyo ang laki pa. Ngayon ang laki. Nairurukan mo rin. Ayun. Turukan. Oo, sige pa. Espada. Nairurukan. Bubulong unas mo pa yung manang na eh. Dapat mo siya. Dami ito nga. Mata tunog itong. Ini puro ini. Puro ito yun. Kabasi. Kabasi. Kasi saya. Kasama yung presidente tayo na eh. Ito. Diyan. Yung hito lang. Nasurot ka. Wala nang manang. Produce yun, tiwar daw, tiwar na tiwar. Ay, Di bata min sitio. Ano ka? Ito. Di bata siti si Halo-halo na to. Ay, ito. Ay! Ali pago. Mga tropa. Para madu may tapos para tapos mo. Nandun na kung may isang piraso. Ang magduso pa rin ito. Wala ka pa sa ila malana. Oh, malaki. Yun na, naimas dito ang kilaban. Yun. Ay, ito Rito. sabi ko na nga eh. Di pa? Pa dyan eh. Christian, baka maiikot. Yun na. Lagi, oh. Ay, okay na baka mainit ako. Pag-ata mo. Tapos to natin. Ado. Sele. Talaga parang kasama. Dara ka mo yung bulos no. Sino yan? O sabi ko na nga. Kung kanya alo ito, mapalukan ka sa Luga, luga. Ay, ito ni Chan. Ito, dinutulog kami. Kadawira. Wala na, manang. Ay, hito na. Huwag ka pumunta doon. May unang kartya. Dito. Balik dito. Ikaw ya sa sa swar. Tapos to natin ako. Uy, wag ka ako. Wala ito nang utot ng balitok-tok. Dito lahat yung binili natin mga tropa. Balitok-tok. Luga sa mga ro. Ang dami oh. Sipan. Pintas ka kita na film kala. Manang? Ganyan siya. Kami sa kamalagan. Sila na dito malumod. Karne. Abawak dito malumod. Bumili ka to kan. Alright mga tropa, so nakabili na tayo ng isda. Ang dami. Mura lang yung kabasi mga tropa. 40 lang yung 1 kilo. So nakabili tayo ng 1.5. Bali 60. Tapos yung ibang isda mga tropa, yung sakto 100 kaya 60 lahat. Ay guys, Yo guys. bali 160 lahat yung nabili natin isda. Okay na yun, mura na yun mga tropa. May pang saus na tayo sa gulay, tapos may pang sigang na rin tayo.
Dahil lang tayo dito mga tropa kasi baka mamaya mabutas yung plastic ng isda natin. Mahirap magpulot ng isda sa daan. Alright mga tropa na. So dito na rin siguro matatapos itong vlog natin. At baka nyo mamaya mga tropa, mamaya hapon ibang vlog natin. Dahil dadalawan natin yung mga pananim natin.